Makusog na nadadangog sa Kapikolan maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. 10 minutos makaagi ang alas 9 ning pagkaaga. Bangon Banwan! Ang bongkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Maarangkada man ang mga reports hali sa OKFM News Patrol. Matana ka mo, asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan! Bangon Banwan! Bangon Banwan! Mga tugang, good morning. Aldaw po kita nung ngunyaning Lunes, petsa 18 kan bulan na Enero. Sa lado teknikal, kaibanta si Barangay Kapitan Jonathan Lopez. Kami po ang sa indong mga pag-iriba. Ini man po ang sendong lingkod, si Ron Enon. Welcome sa programang Bangon Banwan. Good morning. Ako man po si Olive Padubragais. Kung gusto po nindo mag-participate sa samuyang programa, mag-text lang po kamo sa 0950-137-1305. Sino man sa imo Sa partner? kuya, sa messenger na lang. Ron Enon, automatic babasahon ang sendong mga private message. Okay. Sa mga nagse-celebrar kan sa indang birthday, happy birthday sa Indogabos ki amigang Grace Innocentes. Nagse-celebrar siya kan sa iyang kumpleanyo. Happy birthday sa imo and sa Gabos po na paradangog kang OKFM partner. Sa lapi na palan si Madi, ano? Dahil sa nanarisan dalawgon, palibasa marirahin pagbuhay, dahil sa nanrisang sa 50 lapi na. Sa lapi ng edad ni Oo. Saka Madi Grace. healthy kaya partner, healthy siya sa iyang pagbuhay. Kaya dai mo aram garo 30 tahon Sa lang kung ang edad. mayong mamati-mati, bago ko 40 pa sana, kung ano-ano na sanang mation. Oo. Kaya talagang mag-ingat. Baka partner dara lang yan kang panahon, ta malipot-lipot ngunyan. Pag ikabaga partner tinahian, ako baga CS ako. Pag arog kanin na mauran, malipot-lipot, nagkukulog talaga yan partner tinahian na yan. Namamati ko yan. Ika? Ay ako, sa pag-ikakay paladbaga may minamati, dawa anong pagi, iisipon mo tanganing mahali itong minamati mo. Makulong. May nagsuggest sa kuya na baka ngaya nagtutubod ka man ngayon sa mga taong lipod Oo, karaw. sa kalwag. Oo. Baka ngayon may mga naliligas ka na ngayon dyan sa trabaho mo. Kuyan, binabalos ka ngayon sa ibang bagay. Paagi. Oo. Ang paagi partner. Di sabi ko, sige, may rekomendaman sa kuya. Dahil na kumabanggit ko sa di ika ngayon katoliko ka. Ay sabi ko, iyo po, di nagtutubod ka ngayon kang ano to? Santigwar, karaw. Nagtutubod ka ngayon kang Santigwar. Sabi ko, iyo, gabos man pigtutubodan ko. Di, yun na. Ay, Santigwar na ako. Ayaw mo kung ano nagluwas duman sa findings. Nakasipa ako nin talapang. Oo, uyugon mo yan. Baka itong talapang na ito, partner, prinsipe ito sa mga talapang, ha? Di sabi ko, may natanda ka ngayang sinipang talapang. Isa ka may pagka malabusado ako sa talapang. Sabi ko, ikaw talagang nasisipang talapang tapong nagapasawong-sawong na sa agihan mo, sisipaon mo. Oo. Ay baka ngayon si kuya nito, nagkatawang palaka. Maghagad ka ngayon tawad. Ay, alam mo, naghagad akong tawad sa talapang. Oo. Mahali lang ang Kulog. kulog kang sa kuyang tikab na minalagba sa likod. Kung suba-suba kang ngayon, no? Naghagad ako ng Pero tawad pag ultrasound ka, partner, mayo manahiling. Mayo man sa ultrasound, gabos man malinig si kuwang ko. Kaya kan maglawag ako sa ospital, sa advice kan doktor, ayos man ang blood chem, ang ihi, okay man. Kaya ngayon lumuwas ka na, sa kata malainon pala yan, paluwasong kung may minamati ka pang makulog. Oo. Sabi ko sigurado ka dok na, itamayo man yan, inahiling. O di, yun na ngayon, mag-inom-inom ko mo na ngayon sa kulog, obserbahan mo ngayon sa imong sadiri. Pero kang nagpasantigwar ka, partner, automatic na hali. Ano nga ya? Di payupan man si Tulako. Ano nga yung mati mo?
Isa ka tayong baga pagtubod. Oo. Dahil ka Totoo dyan yan. mabubulong kung dahil ka nagtutubod. Sabi ko, okay man. Sabi ko, observe ang tata, dahil man yan automatic mahali tulos. Oo. So, pati sa talapang, nag-agad akong tawad kung nasipa kung ako ka mo. Pero nakiuli man ako, sabi ko, mag-distansya man ka mo. Tama, oo. Kung dahil ko ka mo nahiling, alangan man ka mo pagkapariwasan kung dahil ko ka mo nahiling. Oo. Pero mas maray na tong may pagtubod kita. Mayo man na sa to partner mawawara kung magtubod kita o dai. Oh, magsuri ka ngayon sa Talapang. Sabi ko, Mr. Talapang, pasensya ka na. Nasipa ta kaning alangani. Okay, partner. Bangon Banwan Report! Kaya dai mga tugang mag-ugali na manipa ning talapang. Ay, tan talapang da pala. Mhm. Kuya da yan, yun da ang paborito kan mga fairy tale. Mga mahilig mo ba Oo, sa mga istorya totoo yan, partner. Yun da ang kuyan, paboritong hayop kan reyna. Mhm. Kung saan man na reyna, kung sa taas sa baba. Okay. Kuyan da ang talapang ang pinakapaborito. Sige daw aber daw aramon taman daw kung diyan sa banwa ning Libmanan ang ibabaga partner mahihilig kumakan talapang. Oh, yung Oo, kinakalakan nga. adobo Nasa linya mo niyan si Ernie Marfil. Ernie, good morning. Okay. SM, marina pagkaaga. Ron, marina pagkaaga. Good morning. Yung kita ko naligi, yung kita ko naligi sa Cabos Municipal Police Station, bago ang Cabos. Congratulations and good morning po sa mga bago na promote na PNP personnel sa Cabos, I mean. Si Police Major Edwin Apun, Major na siya ngunyan, siya ang acting po ako acting Chief of Police. Na-promote man si Police Chief Master Sergeant Michael Moran, Police Senior Master Sergeant Roel Prandado, tapos si Police Sergeant Joey Manzanillo Cabosaw. Yan din si Police Major Edwin Apun, bagong major siya. Siguro. Si Kuya. Okay, go ahead. Okay. Sir, good morning. Si Manager Onig po, tapos si Ronald Inon. Kumusta po ang Cabosaw? Major na pati kamo, sir. Good morning po sa Gabos, sa OKFM at sa Bicol team. Okay, sir, good morning. Live po kita ngunyan sa Bangon Banwaan, igdi sa 97.5 OK FM and PBN TV5 Naga po. Good morning po, ma'am. Okay, sir. Good morning and Enot, congratulations. Saro ka po pala sa na-awardan Okay po. naglangkaw na naman ang sa imong ranggo. Congratulations po. And ngunyan po, kumusta po ngunyan ang Banwaan urog na ang peace and order diyan po sa Banwaan ng Kabusaw? Iwan po kailangan sa Kabusaw, kung pagtukaw ko po tigde, naging sa obserbasyon ko po, peaceful po ining municipality. Malangani po, mayo itang masyadong mga reported na krimen. Zero criminality po kami ngunyan, lalo na nakaaging last quarter, so mayo po kitang mga recorded na mga major incident, lalo na yung mga sa heinous crime ta, so peace and order index ta, public safety index ta, zero po kitang niyan. So ito ini po ang resulta kan nagtatarabangan na cooperative po ang mga residente, mga barangay official, nagtatarabangan, yun po yung resulta. Ibabawas ang krimen. So kaya mayo po kitang masyadong reported. So tunay nung po ang Kabusaw. Sana po mga mantinil sa klinik para man lang po ini sa tuya. So maging ano lang po ang mga tao, kung may na magtaw sinda ng impormasyon di sa pulis. Okay, sir, ang Banwaan ng Kabusaw, pirang barangay po? So, ito po kita siyam na barangay. Mhm. So, Ano po ni sir, ikadua sa Gainsa. Ang Gainsa, 7. Opo. Mhm. So, sa hiling ko sir, tuninong mananggad, sadit-sadit pong Banwaan and 7 barangay lang. So, ano po ang mga priority projects nindo urong na kan Philippine National Police dyan po sa Kabusaw? Priority ng programa itong directive sa Presidente, itong anti-criminality, anti-illegal drugs and corruption. Dapat So, sa karon. criminality po,
Wala mo kang masyadong reported na yung mga incident dahil okay ang mga tao din sa Kabusaw. Sa manood naman po sa barangay drug clearing, so cleared naman po ang gabos na barangay. However, itong tulong barangay po, naibalik so folder. Kasi nagkagawa po kay bagong parameters ang PDEA. So ngunyan inaayos mo na po yan para may balik din po sa PDEA, mapirma na kan oversight committee. So para barangay cleared naman po yung tulong barangay na ini. So inaayos mo na po baka ngunyan po first quarter kayo ni taon na ini, ano taang Kabusaw, drug-free municipality. Opo, sir, sa malinaw na pagpapaliwanag, pag pigdiklaraan barangay o kaya man ang munisipyo na cleared, anong bot sabihin? Kaya as in mayo nang nagagamit o na-involve sa droga sa Sendomanuan? Opo, kumbaga nag-agi na sinda sa tulong phase kini o barangay drug clearing. Sa yung pre-operation phase, operation phase, tapos ini monitoring phase na po. Pag clear na po ining mga barangay ta, for monitoring na lang po. Pag may nag-abot naman na newly identified kita, kaya po ang trabaho ini sa bilog isarong bulan para di magbalik back to zero ang barangay ta. Kaya po monitor gabos. Igwa po kita nakatuka sa may clustering po kita sa mga barangay, ini mga purok ta. May mga purok leader kita na yung nagmumonitor kayo ng mga newly identified ta. Sige sir, thank you very much sir. Salamat po. Sir, pampirang bulan na nyo sa Kabusaw, nagpumul. Malakas yung po ako October. October 2, 2020. Pero kung yun na-promote na kamo, garo, babayaan na ninyo ang Kabusaw dahil overqualified to wing. Ano naman ako dito sa Kabusaw, medyo napamahal naman kita. So, baka dito po masabi, pero minsan po may mga realignment kita sa para kung kayo talaga po commensurate to rango, so doon kita. Pero okay man po dito sa bigay po lang po talaga. Yun lang. Okay, thank you very much, sir. Si Major Edwin Apon, kan Philippine National Police. Ang nagtutuko kay Deo, tiniente, tapos kapitan. Tapos siya, ngunyan, naging major na. So, Di pwedeng malipat naman sa kanya dyan. Overqualified na siya dyan. Hindi siguro. Pero sabi ni sir, okay tayo sa Kabusaw ha. Okay salit lang. Naputol. Neng, naputol si Ernie. Tahaputon ta ko ta partner. Ang ibabaga talagang mga parauma. Minsan nag-aadobo da ang palaka. Yung igwa kayong talapang sa uma. Iba man yan. Iba-ibang klase. Ibang talapang sa uma, yun itong kinakakan. Itong Mindoro Prague, bako to. Ay, yan. May poison yan sa likod. Ang kinakakan, itong sa uma, itong mga mahiling mo bagang iba man ang kiniskan sa iyang skin. Oo. Iyan talaga, mahal pati yan. Itong halangkawon maglayog. Yan. Maglukso. Itong mga sa dahon. Yan sa, Neng. Hello. Ayo. Diyan kita eksperto. Kasi, ano po dyan yung kabakab, itong nakulang frag, yan yan palaka, nakula na, kabakab kung sa salog, lukso sa ng lukso, garo kantayan, managom yan, ang luto kayan talaga, sabaw, kamatis, petsay. Talapang, pigisabawan? Yes, managom mo yan, bakong talapang, kabakab, tuling nakula. Iyo. Kabakab. Sa bagay, kada ko lagi sabi, mas manamit pa din sa native na manok. Totoo yan. Ginagamit ini kan mga bagong kasal. Pag nakahigop, talagang ansikat. Yan ang historikan kabakab. Tapos bibihirin ningon yan, karoon indentured na siya. Magkukuha mo rin sa mga karaan, sa mga gubat na part. Ang talapang sa uma. Yan. May talapang sa lahing. Tapos kabo. Yan. Managuman ini. Ang luto ka pero bako ning gayong masiram na sabawan, ang tama digdi adobo or piprituson mo. Pero ang kabakab talagang na managom niya na maray. Ang sakuyan papa,
matibay ini magkabakap, yun ang ibinuhay sa muya. Kaya matataba kami na pag Yo. nakakakuanin kabakap, imagine mo, pag tinutuhog yan, mga 3 kilos, naghihibi na ko pagdarata magabat. Nalabog kami sa bukid. Yun yung ang binuhay sa mo na sabaw, na talaga na presko ang sabaw kaniyo, masiram, tapos masustansya. Yan ang kabakap tabi ron. Para naman sa So, mga day ka tubod na ay ang iba man ang talapang sakod kabakab ano na Ay. paborito kan Reyna. Yan, kakanon hadi. Kakanon hadi yan. First class. Ang karni ka ngunyan, 550 ang kilo. Kung ining kabakap na ini. 550 ang kilo, dipisil pang hanapon. Bibihira. Papa-order Mas, ka talaga. Ning, mas mahal pa sa sa karning urig. Yes, totoo yan. Kakanon hadi. Tano, special yan? Special ni. Special ta di pisilon hanapon. Dipisil. Sagod managom, ang sarong kabakap, nagsasarong kilo. Okay, nagkakabagang kilo, dakula na yan. Dakulaon. Ay, takula yan. Yan ang kamakap na talagang abang nagom. Pero daiman yan tabi ning nangangagat. At ini nagagagat, kaya lang masakiton ining gumaon, tamahal na sa maray, malinukso. Tapos, ini nga ni, sagun sa anit, tigi iba na yun pag sinasabawan, kaya ba na anit, tiga abo lang, nga ni mahali ang halna. Ay, abang naagom. Kung ngunyan pa sana, kung may makabakap, hindi sa may samuya, maibakot, gusto ko pa mag-practice ng sarili ko sa pagnakop ng kabakap. Araw ka sa kuya na papa, at to, pag inibakot talagang mabagsik na maray ang kamot niya magguma ng kabakap, partiyan kat ibinuhay sa mo, na haros aralo yung panira, ang kabakap kadto an kadakol. Pero sa talapang okay yan, ang luto ko yan talaga adobo, may tahuyo, Pabira suka. kan talapang pigadobo mo. Yes, adobo yung tabi ron. Apira kang pritos. Pabira no. Oo. Tano, partner, yan, partner, ta ika baga, mahilig ka sa mga kakanon, hanggang ngunyan, da ika kay nakanamit. Day kabakab iyo. Mhm. Kudi mangilunganing kakanon tawan time di ako baga di mahilig man mag inom-inom kanubin pa. Ano yan, exotic food. Oh, di madyan na nga ta shit na nga. Pati ngayon pulutan. Sabi ko ano yan, mahiling ko nakadapa yan na itong bilog kumbaga sa manok Pero itong romboy. Pero romboy kadakula. one whole chicken nakadapa duman sa plato. Pero Sabi ko, ano romboy. yan? Kakanina ngayon pa din talapang. Sabi Thank you ko, very much, Tabi Isim. Ron, sa kontribusyon ko, ang masiram na talapang kabakab kabo. Ini po Sir Marfil. Salamat, Ernie Marfil. Garo, partner nagmamadali si Ernie, may kaulay. Pero ngunyan talang naaraman na piga adobo yan, may pig sasabawan palan kain partner, as in iba pang luto, ang mga talapang, higdi po sa tuyang lugar. ngunyan sa ako nakadangog, pigadobang talapang pabira, medyo, bintay talaga nakakakaulay kita ng ibang tao. Isipon mo talapang pigadobo, ang isi ko lang, iyan kabakab. Tayo ning hotel and restaurant tigdi sa Naga na nagkikater kayan. Ang style kayan, garo style itong may paminta. Garo style salt and pepper na timplada. Pero kabakab, mahal. Almost 1,000 and salit-salit sa nang bugtakan. Pero itong inot mong pagkakan, sabi mo, nakakupo duman sa sarong Nakadapa plato. duman na may sarasang may taratawyo. Ano yan? Garo manok na Oo. makinit ka lang. Ay, nakadapa-dapa na yan. Sabi ko yan lang. Di talaga ako nagnamit. Oo. Ta medyo dahil kaya kan sa kuyang daghan. Ang sabi ignikan sa tuyang mga texter partner, Ma'am Olive, nakakatawa ang kwento ni Ronron tungkol sa palaka. Yan. Mas maray na to na minsan magtubod kita na may naiibahan, may nauusog, and may kinakarawan, partner. Padi, dahil ka magtubod. Dahil ka padi magtubod. Nintudo-tudo sa albularyo. Kadakol lang na disgrasya dyan. Second opinion ka sa Dr. Padi. Medical science is still reliable. Ingat. Thank you. Thank you kay Professor Boy Cosana. Good morning. Oy, good Idol. morning, sir. Kuya na ni, nagbabakasyon na lang ini sa sayang asyenda dyan sa Pili matapos
retired na Retire, sa oo. iyang serbisyo. Si Sir Boy pala ngunya na ano na ning anong apo diyan? Hasyendero. Hasyendero pensyonado. Masinde pensyonado sa kudan mga aki. Tranquilo an mga buhay. Good morning padi. Thank you sa pagantabay. Mabara basketball naman kita kung ano naman dyan. Nangahamon ka na partner ngunya na matapos na basbasan ka huli sa talapang ngunya nangahamon Pag ka na. nauli-ulian, tungunyan nga ni, ang tulong talangga, piga pahingalo ang kunduang bisis. Nga ko, Junior Duliano na style ko kanya. Ang apat na palapag, pigpapahingaloan ng haloy, tama pa umay-umay mo na pasakat. Oo. Beno, partner, Arachan, makakaulay ta pala si PSO Chairman na Rene Gumba. Ini manunungod sa paghali naman kan mga istruktura igdi sa laogan syudad ning Naga na nakakaabala. Urog na igdi po sa mga agihan sa kasentrohan kan syudad ning Naga. Mapuo naman sinda partner maggaraba. Kaya aramon ta kung ano naman ang proseso kani ninda o mapaaram sinda kani sa mga may sadiri o dire-diretso na ang paggaba kana sa indang mga nakakaulang urog na po igdi sa kasentrohan kan syudad ning Naga. Sakot si Kwan Palan, baka makontak mo. Pigahan po digdi sa Punbok ko, mayo si Mama Lu Kalubaki, spokesperson kan PNP. Takan nakaging aldaw pong kang i-anunsyo baga kang City Hall, tas naga nagpoon, na ito bagan mga substandard na helmet. Dapat da itong full face, sakot igwaning ICC sticker na approve kan DTI. Uy, ano kang, akala ko sa Naga sana ito, tayo gwaning ordinance ang Naga na bawal ang mga itong Garoshel. o coconut silda ang style. Di man talaga to pwede. Kapag ipinosa ka talaga ka to, pag napasa to, pasa man ang payo mo. Ngunyan, akala ko, pagbuhay lang ito kang city ordinance, ay nationwide pala nito. Nationwide ipapasunod. O malata sa kamaligan, si mga bisto kung may motor na unhelmet iyo to, dahil nakakaluwas ta, mabakal ka katong helmet na bago. Tundakula. Oo, anisi ko ka to, 1.5, kundi igwa pala ngunyan pinapabarakal na nagkakantidad ka 700. Eh baka nga ako bigla naman magmahal iyan, po dahil kan bagong kasugang kan PNP, na ang gamito na helmet, ito talagang full face. O full face, certified na pusog, bako itong mga palsipikado sa ng plastic. Oo. Kaya Arachan makaulay ta. And baka partner makaulay ta man si Police Captain Jan Army Captain. Army Captain. Army Captain, Oo, Army Jan Paul Captain Villesa. Jan Paul Villesa. Ini may connection man sa pagkagadan kana tulong soldados ano po duman sa syudad ning Legazpi. Sa kung may presko nata ngunyan na ipipresenta itong unsing nagsuko na NPA, gawday naman ipapahiling ang lalagon, kundi itong mga badil na pig surrender. Mga M16, ang pig suko kani. Kaya good news ini da sa part kan Philippine Army. Okay, partner, 28 minutos antes magalas 10 kung anong pa ang dagdag na report hali sa pag-iriba sa luwas. Bangon Banwan Report! Nasa linya man ngunya si Hil de la Cruz. Hil, good morning. Okay, Ron, Olive, maray na pagkagapo sa mga parantabay. Sa lado kang politika palan, mayo talagang inaapod na permanente. Mayo ning permanente dahil anta halimbawa nga ngunyan kalyado ka, sa outro bako na naman, araw kayan. Ano kaya tabi, Olive, ang nangyari dyan sa banwaan ng Kamaligan, na kung saan si dating alkalde Rol Eduardo, nakabalik na naman sa lado kan grupo ninda ninda Hiroshi Malu Hiroshi may alkaldesa Malu Hiroshi sa kaki Jano Ibardalusa, Vice Mayor Jano Ibardalusa, asin maning haros pero man siya pinag-welcome siya kan mga kagawad. Sabi nga ni Ken, mayo maning nakukontra sa pagbalik giraray ni dating alkalde Rol Eduardo sa lado kan Hil. Ano sabi mo? Si Eduardo ano? Nakabalik na naman sa grupo ni Mayora
Malu Hiroshi. Aba, iyo. Kasualin pa yan. Kaso ano lang yan, Friday lang yan, garo nag-meeting kan Friday. Mayo ning ano man na pagkontra. Dating alkalde Rolly Eduardo Salado kan grupo ni Mayura, talagang bulano siyang pinag-welcome kan mga kan mga konsyalis. O yan, kumpirmasyon kin tabi ron, nakaulay ko sa sa telepono si Mayura, si Konsyala Jose Pinasor, katagod kan pag-welcome na yan o balik giraray sa lado ninda ki dating alkalde Rolly Eduardo. Kung matatandaan mo, si dating alkalde Rolly Eduardo, iyo baga niyo si itong pigmanok ni Andaya. dating congressman na Andaya diyan sa Banwaring Kamaligan. O yan sa tuyang pagkikipag-ulay. Siguro araw sa akin. Sabi si ang nagano na rin, ang nag-initiate na rin, si Kuya, si Kung Ilre. Kami ang nag-initiate kasi medyo kulang pa kami taro para rin ang nakol na problema man si Vice Mayor, kasi Mayor, so mas pa rin nakaalyado nila lang. So far, pero di pa man ako nakadawag din komentaryo concerning sa Aragayan na si Congressman El Rey nagkontra. So far, di man ako paning di pa man ako naglimputa. Ano sabi nga ni Kusyala, garo si Kung Ilre ang garo nag-initiate na makabalik nila rin si Kuyan, si dating Mayor Eduardo. Kuyan, actually, we initiated, pero siguro with the permission ni Congressman. Kasi naman kasi makapag, pag naman okay sa Villa Suerte, nakatip na kami sa bagay, Okay, sabi Aaron Olive, yan ang naging konfirmasyon kay Konsyala O di, Pinasor. di an sigurado niyang lalaog ang kagawa. Today, man siya pwedeng mag-vice mayor. Tan mamayor dyan si Jano. Ang vice mayor si Malu Hiroshi. Tama swap sinda. Ayo, araw-garo kaya. So malaog siya sa kagawad. Kagawad. Aram mo kaya, siguro, para dahil naman nagayo mga naan sa sayang responsibilidad, si dating alkalde Rolly Eduardo. Saka, Hill, Oo. para sa ikakatuninong kambanwaan. Yan, totoo yan. Kaya yan, kumpirmado na, pinagkumpirmar na kan grupo na talagang sabi nga ni kayan ina siya nakalaog na. Laog na siya. Dahil ko yung kaya yan, Hill, win-win solution na yan. At sa part man ni dating Vice Mayor, dating Mayor Eduardo, mas magayon na makabalik sa kagawa. Magkaya, importante, nakabalik ka sa munisipyo. Iyo, totoo. Sa part man kan mga kaalyado ni Hiroshi sa kud ni Jano, daw paano may leader man ini si Eduardo. Kung mapasain pa yan, di talagang gabos pabor ang naging desisyon na yan. Sa kasaro patabi, Aaron, kadakol yan si dating alkalde Eduardo ning dyan, talagang mga suportadores. Kung mangyari yan, si suportadores kan grupo kang Hiroshi, saka ang suportadores man ni Mayor Eduardo, ni dating Mayor Eduardo magsanim, at talagang makusog ang linyada kang grupo ninda dyan. Okay yan, kumpirmado na, nakabalik na. Sa magkaroon magkaralyado na naman, si dating Mayor Rolly Eduardo, saka ang grupo ni Mayura Malu Hiroshi, Kambanwaan ng Kamaligan, Camarinesor. Well, sa tuwing dagdag na informasyon, ang balita kong yung Daramasando, kan Rice Coffee for 1+1, ini Mansil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Partner, mayo talagang permanente sa politika, no? Kaso bago, nakaulay mi si Vice Mayor Belprades. Ang sabi baga partner, garo piga susulong siya na magdalagan pagka board member igdi po sa ni partner, 3rd district o 4th ang tinambak. 4th district na yan ngunyan, ta si dating 3rd, naging 4th. Kung di yan totoo dyan, ang matanog dyan, dahil man board member.
congresswoman ang gustong padalaganan sa iya. Oo. Tan board member, intak an duwa. Although si dating board member, Atty. Badong Simando, nagsabi na habo niya na, ay, habo ko na nga. Dahil ko na nga natatawanan ng atensyon ang buhay ko. Ang pamilya. Senior naman baga ngayon ko noy. Ano pa man ngayon pagkaparahingwahon ko? Sabagay tama man. Kung talagang saludnan sa imong insindaw, hindi ka na maglawag sa politika ta. Pagyawon sa politika, panuning intriga, hahanapan. Stress. Stress ka. Si invitasyon digdi, kasal, bunyag, lubong, gadan. Kaipuan, mahiling ka. Iyo, pag di mo din naman na yan, mahinakit. Di nga kita padangat ni board member. Kaya kung gusto mong mag-tranquilo, gawin yun na yun ang desisyon ni Atty. Badong Simando. At sabi pati ni Atty. Badong, itinaw ko naman ngayang gabos dyan sa partido. Ay kanakagibagang eleksyon, medyo iba kaya sinaging resulta na dinaog sindanduan ni incumbent board member Maymay Pacamara. Pero partner, mayo na talaga yung bawian. Gano'n dahil na? Kontento na siya sa buhay niya ngunyan. Sa kaso na lang dahil siya ni Ma'am Grace. Ma'am Grace. Gayon-gayon na kan agong. Gayon na sa nadaan na pag gawin pamilang dayaw sa butaka. Ay, ngayon nagayon na kang buhay. Ayahay. Magusi-gusi ning mangga sa kod langka. Sabay kakangkakaning anit. Tayo bagang paminahiling ko sa Facebook. Oo, makukulog sa ngipon yan ng pikpopos. Magiging simple sa nanindang buhay. Okay, partner. 20 minutos antes mag-alas 10, mahanap buhay mo na po kami. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Kung bahala, may Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bunsa. Huwag ka lang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. Kayang-kaya kang protektahan. Malinis ng labada. Pressure wise at mabango pa. Tanggal na nakakatakot na bakterya. Surf Antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangong presyong wise pa. 550 SRP na. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist. Lifebuoy. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban.
Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa St. Joseph Drugstore, CSI Supermarket, WeCare, Curemed at Lovens Drugstore. Ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Care Essential Oil Roll-On. Ito ang may ginger at mint oils para sa banayad at preskong pakiramdam. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kapanawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. For 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor doon sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rise Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Gom, ma-work na ako. Bye! Bye, Han! Ingat mo sa pagmumotor, ha? Ingat pa. Pasalubong ko, ha? Hahalatunta ka. Oy, ang helmet mo. Sa payo, bako sa siko. Okay. Magandang araw po. Ayon sa statistika ng pulisya, halos araw-araw may motor accident. Sanhin ang kakulangan sa ilaw o signal lights, overspeeding, overtaking, lasing, at di sapat na kalaman sa batas trapiko. Ma, yaon si Papa. Ay, salamat. B, pasalubong ko. Atlantic Nutri-Slice. Wow, paborito ko yan. Salamat pa. Mwah. Hi, Gum. Hamot talaga kang agum. Sus, ng bola ka pa. Diyan na daw, makakana kita. Ay, huwag hayaang maghintay ng habang buhay ang iyong mga mahal sa buhay. Be a defensive and responsible driver. A drive safety reminder from Atlantic Bakery. Ito ang tunay. Kagat na. Santon Plus Herbal Capsule. Mark Johnny Salvilla, taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Dito on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilene Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon, Banbuan! Bangon, Banbuan! 11 minutos ang test, magalas 10 ning pagkaaga. Padagos po kang nagantabay sa Bangon Banwaan. Siyempre, paigdi lang po yan sa 97.5 OK FM and PBN TV5 Naga. Oy, good morning pala sa mga paradangog mi dyan sa Naga City Public Market. Siyempre pa dyan sa Cabral Bicolandia Supermart.
sa DMSQ Supermart, sa Bodega Glassware, sa Stabilo Lending Corporation, syempre pa dyan po sa Diversion, sa Cibros, kay Sir Jimmy. Good morning po. And sa Gabos na Quick Stop Convenience Store, igdi po sa Laogan na Syudad ng Naga na nagaantabay, ngunya na pagkaaga sa samuyang programa. And ngunyan man na mga tugang, happy birthday palan kay Mayor Boy Franco kana Banuaning Pamplona Camarines-Sur partner. Nagseselebrar siya. Nagngirit ako sa post ni Mayor partner. Pwede man pala niyan. Sa Gabos ngayang nakakabistos ako, dai po ako mahanda. Pwede pala yan partner, huli sa pandemic. Kanya-kanyang style lang yan. Ano ba man? Bukas lang yung pintuan ni. Perming bukas. Mag-receive ng regalo. Oh, yan. Yan ang pinakamalupit, partner. Anyway, partner, sa oras na ini, kung anong taang report kan sa tuyang pag-iriba sa luwas. Bangon Banwan Report! Nasa linya mo niyan si Carlo Baldosa. Carlo, good morning! Ma'am Olive, good morning. Good morning, Sir Ron. And good morning sa mga paraantabay. Ngunyan po, mga kaulita, si Police Lieutenant Colonel Errol Garcia Torrena, ini katakod kang implementasyon kang standard helmet igdi sa Syudad ng Naga na konting kadakol nga ning mga nagkakatanong kita ng mga negative feedback katakod kang implementasyon na ini. Pero pinagmaray ko niya na kaulayon Sir Errol, tanganing once and for all, mapaliwanagan sa mga dinang kasabot kang implementasyon ini. For the sake of ano man ini, safety kang rider, siring mga sa iyang back rider. Sir Errol, good morning po. Live po kita sa OK FM Naga, Sir Ron Enan po, and si Ma'am Olive Pado po. Hello, Colonel. Good morning. Po, good morning. Good morning po sa Indo. Manoy, at the same time, sa mga nagdarangog sa inyo pong programa. Opo. Colonel, ang totoo dyan, talagang ang PNP Naga, lalo na, di man naguntok sa pagkondukta ng checkpoint. Kaya lang mas nakulan na ako banan, kan biglang mag-focus sa tuyang mga mga tugang ng mga pulis sa pagsita digdi sa mga dain nagagamit ning tamang standard na helmet. Aldaw banggi pati si operasyon miski subanggi ako mismo naka-observe talagang stricto po sa tuyang implementation about digdi. Iyo po actually kung re-release sa unta po, dahil ito po pag-isipon si ngunya ng mga panahon, si pagpapaba, di direktiba, ang sa tuyang opisina, dito po sa Naga City Police Office, halina po yan na pinababa, kung nakaparali pang taon, na ang gabos ng motorista na supposed to be gumamit ng nasa standard na mga helmet. Kabali na po nga naman sa full face, and at the same time, itong ICC approved nga ni ang dapat na yung damit ninda. So, specify ka lang po niya na maray and at the same time directly na pinababa ta for reasons na for the past months and at the same time, lalo na ining nakaaging December, sarap po sa pinakadakulang contributor sa satuyang pagtaas ng listahan digdi ni sa mga nangyayaring insidente sa Syudad ng Naga, particularly sa Naga City Police Office, ini mga road crash incidents na pigaapunta or ang vehicular accidents. So, with the directive sa tuyang City Director, Police Colonel Maron Catan, pinagusog ta po ini. Bako dahil sa iniirepita ang sa tuyang mga kairibanan dito sa loob ng Syudad ng Naga, kasabi nga ni kaibang mga komentaryo kung kasaring nga kasagsagan kang nagkaharap kita ning masustento ang pamilya dahil may COVID pa kita, at the same time nagtitirios ngaya economically, saka man lang ngaya nagpaabot ang ning direktibang araw kay ini pagpasunod ang Naga City Police Office. So ini na pong sinasabi mi sa Indo na dumilakol po na maray luminobo lalo na kang sinakaaraging ang mga aldaw and simana ang sa tuyang mga traffic accidents, and at the same time nagpapira ang nagkataradan. In particular, ini pong mga aksidente na na-reported sa tuya na nagkaigwaning head trauma. Head trauma because the ising da either nagagamit ng helmet or ang gamit ng da itong piga-abot ang nutshell helmet
either nakakabit pa yan sa inda, nagtumba, nagkabaraat, or nagralasik dahil sa kusog kang impact. So saro po yan sa tigbasihan ta na sana maintindihan kang mga nagainyo na this is not for us na magkaigwa kami ng accomplishment, pero at least matabangan mi sinda in ma-remind sinda na pag nagmamaneho dapat kompleto kita dahil nasa safety manggiraray ang iniisip ka. Opo, Sir Linawon talang, kadakol kayo nagsasabi, tapos may ginagamit rason ang pandemic, yaon na ngayon dyan. May mga issue kaya na, ano naman yan, City Government of Naga. Taigwa kaya ba ganing City Ordinance na talagang nakapokus dyan about sa paggamit ng mga substandard na helmet. Linawon talang, ini po, kasugaan mismo hali sa Camp Krame, ako na hiling ko sa kamaligan, human, stricto man si sendang implementation. Pinag-usog ta po ini, hali po ini sa national. Bako po ini hali sa City Hall. May support man po sa tuyang City Hall kan sa tuyang pagpa-implement ka ini. Pero mas maray nang kita na ang PNP na nagpaluwas ka ini para at least maramaninda na bako lang City Hall ang naglalapigot na maayos ang sa tuyang kalsada, ang sa tuyang mga nagmamaneho, kundi ang PNP, dahil man kita pwede magparahalat na lang o magparahalat na lang sa manihimento o direktiba o ordinansa ng sa tuyang local government. Iba man po kitang pinapasunod na national laws and at the same time direktiba hali po sa kataas-taasan ng PNP. So saro po ini sa tuyang binasehan kabali na itong sabi nga ni Kayan reported incidents na mga nangyayari. Sige sir, for the information, ngunyan tapi sabi mo national, halis sa Camp Krame yan, anong penalty ang pag-impose na digdi? Siyempre, kuya niya, national law. Di ko, halimbawa, madakop kang dahil nagagamit, manggulano ang enot na offense? Well, actually po, Manoy, Madi, actually, nasa leniency pa ang PNP kung hiling po ninda. For the past days, nagkaigo po kita ng information dissemination ganin, meaning nagkaigo kita ng pag-warning sa iba. Nagkatirikitan lang po ining iba na mga dahil nagsuulot ng mga proper or standard na pag-aabot ang helmet. Itong makikito sayat pa man, naaram ninda naman yan na this is for them na maging safe sinda. So ang ginagamit ni po ngayon, bako po ining pang pag-aabot ka na LTO ticket, kundi ini po sa ordinansa na pagpapalaag mi dyan na ginagamit mi ining substandard helmet na ginagamit. So ikaw po ordinansa ang city kayan, iyo po muna ang ginasiguro at the very least po ining maray, penalty lang po ini. May consideration pa yan. Yes po, sa totoo lang. Kasi once na mahiling din na nagsunod man, so we'll not recourse to the most halangkaw na magamit na ka itong TOP na sa LTO na mismo na iyo man ang samuyang pigagamit every time. Parayaan man po pagkadyan si mga national laws na iyo man ang LTO ticket ang nakapaloob naman. So what we are doing now is ginagamit po ining mga deputized kang syudad ng Naga, either PNP or volunteers na deputized kang syudad ng Naga na iyo po muna ang mag-ticket. So kabali na po ini duman sa pag-warning ni. Kabali na po duman si leniency kang mga pulis ni syudad ng Naga. Okay, Pads, good morning. Si Olive Pado Bragais po ini. Madi, maray na aga tabi. Opo, dakol kayong naghahapot. Ano nga yung exemption ining helmet ordinance igdi sa Naga po and maging sa ibang lugar? Ano po ito? Mayo pong exemption sa ibang mga tao, senior citizen o ano po? Mayo po kitang exemption kasi pagpuon pa lang po nga ni sa mga implementation, nagpababa na kita sa tuwing mga kapulisan. Dahil kami po ang mapasunod, dapat kami po ang mahilingan na nag-inot na nagsunod. Si mga primerong aldaw lang, siyempre natural. Dahil sabi nga ni Kayan, dahil man kita pa pwedeng ura-urada, nagtaon ng nagpababa ng direktiba, gabos dulo surundan. So nagkikita kita ng 2 to 3 days na pag-warning, pagkataon ng lang sa muya sa PNP, pagkataon ng time frame na, sige, sa loob ng aldaw, bumakal ka na. So pati po yung mga sa tuya kung nagkarsita for the past days, dahil man po kita tulos nagkaigwa ng pagtitiket sa mga tao, natatao man magsunod. So, gabos po ini kasi sabi nga ni Kayan man exempted sa, dahil man sabi ka nagpipili ang disgrasya na dahil na pwedeng madisgrasya ang senior citizen o dahil pwedeng madisgrasya ang mga member de edad. So, lalo na po yung mga background, sometimes may pinupugulan ng background, hindi yung pang naindot na nalasip. So that's why nabali po sa backride, makaigwa man ng
standard na susulot na protection sa payo na yung ang helmet. Opo. Kanagtalikod na aldaw, nahiling ko sa social media, sa Facebook, itong sarong miyembro kan Public Safety Office na ang helmet niya po, ito pong Garoshel. Sa mga, yes po, sa mga autoridad po, ano po ang sanksyon nagigibuhon nindo kaya na daing nagsusunod sa nasambit na ordinansa po? Well, inutunta na po ining members kang kapulisan. Ini pong sabi nga ni Ken, ang direktiba isali po ismo sa samuyang hanay, sa samuyang pong organization. Definitely, may po kaming warning, may kami pigaapon na first offense. Kasi ini po bababa, direktiba, hali po sa taas, and at the same time, verbally instructed kasatuyang city director sa gabos na kapulisan na magpasunod kay ni. Subot sabihin, automatically, pag may nahilingan kami with evidence sa tuyang police, na dahil nagsunod sa direktibang ini, may administrative case siyang aatubangon sa muya. Kung sa PSO man po, na dahil ko man yan ito, itong picture na ito, siguro na picturean ito a day after kung magpa-implement kita, so very understandable pa man, but somehow nagpadarama po kita ng minsay sa Tamayo, sa tuyang Public Safety Office, si Mr. Rene Gumba, na inimang sa indang mga traffic enforcers na mga PSO na nasa traffic unit na magsunod man sa tuyang direktiba. Ipapasa mi ang sanction sa naday magsunod hindi sa mga identified na PSO or although kabayan na may picture pati rin sa opisina pang PSO with our request na magkagawa sila ng administrative sanction. Opo. Liwat po sa satuyang mga paraan tabay, pira po ang pinalidad kang kada madadakop nindong dai po nagsusunod sa ordinansa. Otro ko po, ang ginagamit ni po is citation. Hello. Okay, nawara naman si Carlo. Ang ginagamit palan partner garo citation ticket. Igdi sa lokal na gobyerno ka na gagamit dyan itong city ordinance na di ko lang matandaan kung ano. Haloy na yan ordinance ngayon. Kung di ko napapasala si Consul Siling Tuason pa ang nasa likod ka yan. Ngunyan iyo to ang pigbabasihan. Sa totoo sana, kung city ordinance ang pig-impose na penalty, mas baba. Hababa, kaysa kang ang matiket sa imo partner, mga miyembro ka na Land Transportation Office. Pag itong TOP, kung di ko napapasala, 1.5 o 2,000 ang magiging penalty mo. Pero pag mga ordinansa, baad 500 lang. Okay, partner, nagbabalik si Carlo. Go ahead, Carlo. Yes, kami ma'am. Si Sir Errol po gra-right. Sir? Yes po, opo. Okay, tabi, sir. Pa-diretso po kang kapaliwanagan mo about po itong sa penalidad po. Sige po, again, sinasabi ko po nga ang ginagamit itong city ordinance, ibig sabihin itong citation ticket. Matol po yan naman, I think, kung dahil po kung nakapasala, nasa 250 to 250 pesos ang satuyang penalidad sa dahil nagamit ng standard helmet or protection sa kayo. Okay, sir, saro na lang po, kumusta na po ang monitoring nindo sa mga inuman, igdi sa Laogan, Syudad ng Naga, pagkakabanggit? Sige po, salamat man po gaya sa natakal mo yan kasi for the past weeks, months, nagkapira na po kitang, nagkapira ang mga establishment na nagkakabiling diskusyonan. So siguro sa paagi po ng programa nito, may paabot na manggiraray sa Sainda na ang piin po dahil po masawa ng gad kang pagpapagirumdum sa Sainda, sa mga establishments, regarding sa pagpautob kang group drinking. Baka po kayo nakakalingaw na kamo na yaman po kita sa stage kang pandemic. For the past weeks po nga medyo naglangkaw na naman ang satuyang mga COVID cases. So maganday po nakakaaram na hanggang po ngunyan may COVID pa kita. So may mga instances po kaya na ini mga establishment very vocal ng maray magipagsimbagan sa tuyang mga operatiba. So, pagirumdum lang po, still ang PNP padagos po na mapautob kang group drinking ordinance na ini kang syudad and at the same time, edi pong curfew ordinance kang and curfew law from National IATF and ining ordinance kang City Government of Naga. For the past months na pinapasunod ko ini,
Ang nananatarantaman lang po digdi na mga violators, itong mga nagkapirang mga bars. But very open man po sinda kami na nagpapaaram kung may extension kadikit, we gave them kadikit na pagi, pero they still follow. Ito pong tigsunod ng mga 50% lang sa loob. At the same time, itong group drinking na mamanihar taman, igwa lang mga kadikit na nagbabayular. And most likely, para dahil man po ngayon ang syudad ng Naga, most likely ang nagbabayilik po kay ni Digdi is mga from outside Naga, lalo na sa group drinking. Kaya nga ni po ang instruction is most likely ang tinatawag po ng ticket or sanction or report ni i-report ini mga sa diri ng establishment. In particular ko na po ang saro sa Dakulao na area dito sa diversion na dahil pa man po kita nagtutugot na igwa na ning kasuguan na po pwede na po magluluwas ang mga minor de edad. Nagpaluwas po nga ni ordinansa ang satuyang syudad na 14 years old pababa dahil pwedeng yaon sa public places. Please give due notice man po sa Samuya and at the same time ining mga establishment na pinoprotektuhan ta po ang syudad ng Naga. Dahil man po sa pagpapasakitan kamo. Lalo na po ining sabi ko sa may diversion area na nagpapirang mga tindahan dyan, lalo na may mga playground pa as late 10 p.m. may mga akik pa manggiraray. So ang PNP Naga will be there para po mawarningan kamo and at the same time magka-corrosion kamo na nasa pandemic stage pa kita. Okay. Police Colonel Errol Garchitorena, salamat po sa pagpaonra na makauli kamo niyan sa Samuyang programa. Salamat lang po sa opportunity. Thank you very much. Okay po. Balik sa imo, Carlo. Salamat po, sir, sa impormasyon na tinawag mo sa stasyon and sa oras na pasisa na si Storbo, pero salamat po, sir, sa impormasyon na tigiras mo sa mga Pardangog. Mamuli, sa Ron, yan po tabi ang kakuyang sa impormasyon nila pa. Oy, Carlo. Yes po. Carlo, pag-follow up mo man may nagka-text digdi sa Toya. Tay kaya baga may direct access ka kay Assistant District Engineer John Raglario kan DPWH. May nag-text digdi Ron pakituyawa daw ining project na widening along Magsaysay kan DPWH na nagluluwas na ang mga galabita sa bagong simento pasana sa may Magsaysay sa may Park Street Pasiling Science Centrum Canaga City. Mayo pang sambulan iyan po ang kan pagihan sa mga bihikulos. Bako man tabi iyan project kan syudad. So kung bakon syudad di DPWH paki-follow up na lang tabi ka ni Carlo, Yes, tabi, sir Ron. Ang plano niyan, na pagkaaga, pagkatapos ko si Sir Errol, maultimo kay Adita, may concern man kita about sa libuton. Para sa Ron na lang, ayan ang pagdumang question kay Adi, i-follow up ko mag-register na po. So yun po ang sabi niya sa informasyon niya na pagkaaga, nakaulay si Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena, ang baretang yan. Tapos po kang Rise 31 Kojik Talk para sa 7.5 OK FM. Ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat Carlo Baldosa sa dagdag na impormasyon nagatod sa to sa oras na 8 minutos makaagi ang alas 10 ning pagkaaga. Kaipuhan talaga partner magsunod sa mga regulasyon, mga ordinansa igdi sa laogan syudad ning Naga. Urog na partner ining curfew pagkakabanggi saro papalan sa pigtututo kaninda. May mga kaakian urog na pag 10 oras ning banggi dai panahihiling kan sa indang mga magurang yaon papalan sa mga mayor na tinampo igdi sa laogan syudad ning Naga. Sige, okay. Nag-text na si Captain John Paul Villesa. Manoy, pwede po atya na lang. May ginigibo pa. Atya na lang da. May press con garo, busy sabi kayo mo. talaga ngunyan. Anisi ko alas 10. Alas 10 nang kayo ngunyan. Kaya dahil makakaulay si Captain John Paul Villesa. May text pa digdi. Nag-text pa lang si Professor. Dahil pa man palanda siya retired. Senior citizen pa lang. Talagang dahil gawa sa sagadon niya ang kwena, ang edad na 65. Anyway, kwen pa di. Salamat sa imong pagantabay. May text pa digdi. Baka, pig,
nagpakalwagan ka kan mga chicks na naging bata mo. Yan ang problema mo pa di. Ano na palalagin digdi sa baka na pigpakalwagan ako. Mabira niyo. Igwa pa digding text man digdi. Dae mo nga ni pagsipaon ang talapang. Taan talapang may buhay man yan. Ay, nagsuri na nga ni. Nagsuri na ako sa prinsipe asin reyna ng mga talapang. Pagbira. Sabi nga ni kaya na partner, sorry man, pero ika kaya pinaretire mo tulos, dahil pa man palan retire, senior citizen lang. Senior citizen pa lang ngayon pa di. Sasaga doon itong maximum na hanggang 65 na maging professor dyan sa CBS-UA. Oo. Ang kagayunan baga kaya na partner, pag dai ka pa retire, na-enjoy mo pa ang buhay mo. Iyo. Lalo na pag retire ka na, syempre ma-focus ka na sa pamilya mo and sa iba pang bagay na dai mo nagibo ka na sa serbisyo ka pa. Magtaga pangapanaga ka pa di. Pag ulay-ulayan tan ko yan. Mga bagay-bagay. Oo. Malay mo pag abot kang aldaw, tumapsok man ni sa politika, partner. Ikaw daw hilig ini sa politika si Boy. Magtanom-tanom ayo, pwede. Oo. Talagang yan ang kuya niya, hilig niya. Okay, partner, igwa ka pa dyan. Maparaffle na kita. Sige, okay. Raffle naman na kita. Tanganing makabuelo na ang sa tuwin mga tagantabay. Okay. Raffle. Sige, sa tuyang question na katatapos lang, pira ang citation ticket, ang amount na itinatao luman sa mga nagbabiolate sa day nagagamit ng tamang helmet digdi sa Naga. Yan ang sa tuyang simple sa nang kahaputan. Okay. Igwa ng... Hello? Makusugon, partner. Makusugon ng... Hello? Ay, habo magtaram. Sige daw, upod ulit ka mo sa samuyang hotline para po maka-participate ka mo sa samuyang pa-promo. Manggana po ka mo kan AM, FM, transistor radio. Oy, si iba pala na siging upod, kaya binababa ko ta, sige na kung hapot, kung sisay po ini, dahil man nagsisimbag, partner. Kaya kasubago, nag-upod itong nanggana, ay itong siya da ako ta manggagana, binaba ko da. Ta sige, kaya kung hapot, sisay po niya ako ni, siguro mga 5 minutes na, dahil man nagtataram. Kaya sabi ko, itauta na lang sa iba, ta igwa pa man nag-aarapod. Kaya kung mag-apod po kamo, share to honindong magtaram kamo para po makaulay mi kamo. Okay, partner? Hello? Hello? Bawas-bawas si ma'am sa imong radio. Hello? Ma'am, Hello po. Hello po, ma'am. Bawas-bawas si ma'am ang radyo mo, ma'am, ta nagpi-feedback. Hello po. Ma'am. Hello po. Ma'am. Ma'am. Po. Nadadangog mo na ako. Si Zero. Ano? Hello. Zero. Sisay na Zero. Zero. Hello, ma'am. Magdahog ka nga ni. Hello. Zero po. Hello po. Zero. Sisay ma'am na Zero. Magadangog. Alalat mo na. Magdangog ka. Zero po. Rosero. Alalat mo na ta. Dahil kita nagkakaintindihan na. Zero po. Ma'am, madali lang, ma'am. Magdangog ka muna sa... Relax. Partner, magdangog ka po. Okay, sige po. Nadadangog mo na ako, ma'am. Iyo po. Yan. Relax ka lang muna. Hangos mo na, hangos. Iyo po. Yan. Sige. Ang isay mo na ining kaulay ko. Ako po si Fe Rosero. Pe? Opo. Pe Rosero. Pambihira. Opo. Yan. Taga-saan ka? Taga Bagong Bayan Sur. Bagong Bayan Sur. Yan. Sige. Ano sa imong simbag duman sa samuyang kahaputan? 250 pesos po. Ayun, congratulations. 250 pesos.
Okay, opo. Duman sa mga day masulo day nagsulot ning standard na helmet. Standard helmet. Sige. Ma'am Fe. Kala mi kaya ang answer mo, yun na yan pigi spelling mo. Na Hindi, ma'am. Sige. Okay, ma'am. Okay I-claim mo na lang po, salamat digdi. po. Thank you very much Opo, po. sige ma'am. Mapasalamatan mo sa tuyang sponsor. Salamat po sa sponsor ng Okay FM. Ang Cabral Bicolandia Cabral Supermart Bicolandia as in ang rice coffee. Supermarket. Sige po. Okay Thank you po. very much, ma'am. Salamat po. Okay, na pangyayari partner, da ikaw mo nagkairintindihan. Kala ta ang simbag niya, ito ng Rosero. Pigi spelling pati kasubago. Di pa mangyari ko nahapot. So anyway, congratulations kay Mama. Thank you, Mama. Salamat sa indong pagantabay. O, i-claim mo na lang po yan, digdi. Ibiton mo lang sa imong identification card, ID. Tanganin sa nang patunay na ikaw po ang nanggana. Okay, mabilison partner ang oras. Ang oras sa ngunyan mga tugang, alas 10:15 ning pagkaaga. Pigdadial ko kaya ang phone number ni Mr. Rene Gumba partner. Ta ining paghali ninda kana mga illegal na structure igdi po sa kasentrohan kan syudad ning Naga na nakakaapekto urog na po sa traffic. Ngunyan niya na pagkaaga. Anyway, sige daw yaon ngunyan si Sir Rene Gumba. Sir, good morning po. Good morning po, Madam Olive, sa mga parahinan niyo. Opo. Kina Sir Dave, good morning. Yes po. Live po kita ngunyan sa Bangon Banwaan. Katandem ko po igdi si Ronron. Ay, Sir Ron, sorry. Akala ko si Sir ang programa. Opo. Good morning po, good morning. Yes po. Sir, aramon mi lang ni, napag-araman mi na mapuuna naman da kamo ka na paghali kan mga illegal structure. Igdi po sa Laugan syudad ning Naga na nakakaapekto urog na po sa traffic sa kasentrohan ka Naga. Iyo po, ang totoo kayan, bako lang pong kasentruhan. Ang aksyon po ngunyan nag-abot na sa level kang barangay. So sa mga punong barangay, actively engaged po ngunyan sa mga barangay officials sa kanya-kanyang area of responsibility. Duman po sa memorandum na pinadara kang DILG, ang schedule po kang pagbisita ninda, as in pag-check ninda, punpong 18 hanggang pitsa 22. So sa 5 aldaw na iyan, mabiresita sa mga nagkakapirang barangay di sa Laukang Syudad to check on the road clearing operations. Opo. Sir Rene, ano pong mga prioridad na mga lugar urog na po sa kasentrohan ang sa indo nga haraliun po? Iyo po, so city level task force on road clearing ta kung magigirumduman ta po bago bungkaras ining pandemic. Igwaning mga identified areas. Duman po sa identified areas na ito, so mga na-clear ta na, i-review ta, and priority so mga dai pa inarabot kadto. Hiling ko mga nasa 20% iyan, 20%, 30% kang mga lugar na pinag-identify on the city level. On the barangay level po, pinakiulayan ta sa mga punong barangay, kang nag-meeting kami last week, na i-identify naman sa mga lugar ninda na nangaipuhan ng road clearing, as in ipaabot lang kung pirang porsentahe so nalinigan na, as in piraso kay puhan ng tabang kang sa tuyang city level task force tabi ulit. Ano ini Sir Rene, ang DILG tayo bagaan may idea ka ni, day pa na pundo sa pag-evaluate sa mga local government unit? Dai pa po, dire-diretso sinda. In fact, so original schedule sa tuya, 18 to 22, nadangog mi po, napaabisuhan kami, nagarupig move. Mapuna naman instead na 18, sa 22 na mapuon po. So just in case, igwan naman ng report na mga LGU na pwedeng mag-fail? Iyo po. Yan man pirmi baga ang nangyayari after ninda mag-validate. And may kasunod po iyan, nagaro show cause order hali sa DILG. Linawon ta lang, para naman sa mga day nagsusunod, di ba kaya talagang matagas? Although pigpasabihan na sinda na once kayo na kita ba ka, number one pigkasabi ta, basta agihan kang tao. So, ining along sentro kang Naga, pag sinakop mo ang sidewalk, konsideradong obstruction na yan. So, ano po ang gigibuhon ta para dyan sa mga nagtitinda na sinasakop po ang sidewalk? Tulong-tulong stages po kita, no? Kang last week, nakiulay kita, nagpaabiso kita sa mga tao. Ngunya na simana po ang marilibot na sa mga enforcers ta. So, pag sa mga enforcers na po ang naglibot kaiyan, either na tatawanan yan ng citation,
So but for their violation, kung halimbawa obstruction iyan. And then the last stage will be the task force. Itong interagency task force na po ang double check even before na mag-evaluate po ang DILG. Sige sir, thank you very much sir. Okay, Sir Rene, ipahabol ko lang kan suod nahiling ko sa social media. Igdi man po kita sa about sa helmet ordinance igdi sa laog kang naga. Igwa po nga sarong miyembro kan PSO ang gamit po itong Garoshel na helmet. Ano po ang penalidad? Ano po ang sanksyon nagigibuhon nindo kani? Iyo po, pauro-utro mi po yung sinasabi. Pag napasala ang tao, may doble ang responsibilidad kaiyan. We will issue the same citation for the corresponding violation once na mapatunayan iyan. And then ikadua, may kasabay po iyan na reprimand on a varying level, kung first offense, second offense, or third offense na. May dinidiscount itong posibilidad na halion yan sa serbisyo after being given the due process. Iyo, pero dapat maging patas man. Minsan, ang social media, minsan may mga lumang litrato man. Mali mo kung luma na ito. Iyo po. Saka we would encourage constructive feedbacks. Ipaabot lang po sa mo, aaksyonan may man tulos iyan. So iba man kaya ang mga post muda na tulos, data man yan maaksyonan po daw magpara wala tuong muda. Pero importante na maipaabot sa mo sa circumstansya ta kung kinakaipuhan ning penalidad, gigibuhon mi man po. Pero may sadili naman kamong investigation about sa mga complaint na yan. Iyo po. We have our arbitration proceedings. May unit po kita di sa opisina na in fact, pag dahil na kontento so nag-complain, pwede niya pa yan isaangat sa HR level and up to the Civil Service Commission level. Sige sir, thank you very much sir. Iyo po, salamat man sa indo, salamat sa indo. Salamaton sir and God bless po. Okay, yan mga tugang si Sir Rene Gumba, ang taga-Pamayukan Public Safety Office na ulay-ulayan ta partner. Yaon man ang ganyan sa social media. Tama man tong sabi mo, dapat i-verify ta baka ka nagtalikod pang mga taon yan. And dai pa pinapautob ang helmet ordinance na full face helmet ano. Kaya maray na tong kaipuan magsagibosinda ning investigasyon para maging fair man, patas man, duman po sa taong napicturan. Ang totoo kaya dyan, digdi sa naga, kompleto kita sa mga ordinance. Takadakol kitang mga talagang brilliant na mga kagawad. So, ang mga dit-dit na bagay na sendang naobserbahan, ginigibuhan ng ordinance, tanganing maging lay, digdi sa naga. Kundi minsan, ang implementation, takon na-discover na pala medyo malanit sa parte kan mga syudadano, kan mga taga-naga. Minsan nalaylo ang implementation. Dakulan example, ining well clamp. Ang well clamp talagang magabat. Oo. Kaya minsan, nahihiling ko, although daw din hindi ako, minsan may konsiderasyon na minsan, may aldaw na pinapabayaan. Papabayaan mo na, kung alaldawon mo talaga, malalanitan, suba-suba kang 1,000 ang will clamp. Ang will clamp. Oo, mga nganaan. Example sa nadigdi sa baba, kung ngunyan kayo, baka si nalulunadan ko na nakaklamp na naman ito. Tamayo man talaga naman na parkingan, maseng ka man. Dahil man makabuto, tamayo nga ni katong helmet pa nakakabakal na pwede. Kaya minsan may konsiderasyon man ang city. Dakul kita ning mga ordinance. Ining helmet na ni na magamit ka talaga ning may ICC. Halo na yan na uso. Kundi naglaylo naman, kundi nagbalik naman. O kaya, iyan ang dakulang problema. Kundi duman naman sa mga nauugma na may pikikriticize. Na mahilig bagang kunyan magpicture-picture. Mahilig magpicture. Minsan talaga may mga pulis nga ni na dahil helmet, takot minsan nakisuno sa naman. Oo. Igwa mo dyan, pwede, pasakaya na ngayon ko, isa ko ito nanunumpungan na gayong may nakakahiling. Sabay picture. Route na naman si pulis. Minsan, gabos mambaga kita, minsan nalilingawan. Ako nga nalilingawan ko man minsan ang helmet ko. Oo. Kundi, yun minsan may mga konsiderasyon man dapat. Kaya ining mga nagkikriticize na duman sa daidaan nakasulot, sa iling ko, tawa ng tining panahon na makabakal. Maging normal ang sitwasyon. Partner, saka makabakal. Iyo, suba-suba pati. Sa kod, kayo no, nadungog mo to, sabi ni Sir Rene, duwa pa may magkaakibat na
sanction naaboton kan PSO personnel. And PNP partner. Oo, kan PNP. May administrative case sa part kan PNP. O sa PSO, human. Kung matanggalan man itong trabaho, di hirak man. May pamilya man itong binubuhay. Oo. Kaya maglikay and magsunod sa mga ordinansa igdi po sa laog kang naga. Oy partner, good morning pala sa dialysis center. Yaon dyan si Sir Dave Duliano, nagdadalanda sa tungunyan partner sa TV, nakatutok, yan pong dialysis center sa diversion. Ano ang pagkakan mo ngunyan? Goto with egg. Goto with egg, sakod may fried chicken. Na may turon. Bago niya dati, mga tinumtuman lang ang binalo niya, sakod ginagang itong mga nilabunan sa nabaga. Ay ngunyan mapakasosyal na si Sir Dave Duliano. Pero napapangirit ako sa imo. Dai ako tuod partner. Na? Pigaalok ta ka sa subagom goto. Garo sabi mo dai. Nahiling ta ka, nagsisinosyal ka. Apple. Social ako ngunyan. Apple ang sinasapa mo partner. Subanggi, ang kinakang ko yan. Batag, tapayas. Tapos pag mata nga, kuya naman, itong kulay puti. Peras. Tama, peras ba? Garong apple. O, style apple. O, tama, ito. Yun naman si pagkakangko. Garo, partner, pinapanindugan mo na talaga na may pagbabago nga. Ano? Ay, clean living. Maabot ang alda mahiling nyo. Yaw na ko sa simbahan. Nagluluhod-luhod. Papakakanong ko kamo ning ustya. Kala ko, papakakanon ko kamo ning anong apo dyan, partner? Hali sa Diyos. Ay tayo, naustya. Hali sa Biblia, partner. Kala ko, itong mga panundon sa Biblia. Susunodong kontal giton, ialay ko na ang sa kuyang sadiri sa simbahan. Yun ang kagayunan, partner. Mayo naman ako ning bisyo. Manang bisyo. Mayong chicks. Siyempre, masabi ka kayan na nagdadalan si madam. Mayong chicks. Dahil kangani kayan si Kuna dyan. Mayong inom. Umana. Sabay-sabay na kami ni Irvin. Yan ang kagayunan kayan, partner. Pagbabago, ano. Yan. Anyway, partner, sa oras na ini, luway-luway na po kami mga tugang mapaaram sa panglunes na presentasyon kang programang Bangon Banwaan. Sa lado teknikal, nakaibanta ka subago si Barangay Kapitan Jonathan Lopez, ngunyan si Barangay Kapitan Ferds Losada. And sa ngaran po ka na pag-iriba sa luwas, si Hildy La Cruz, and si Carlo Baldosa, si Ernie Marfil. Kami man po ang sa indon na kaibahan. Hindi po, si Ron Enon. Ako man po si Olive Padubragais. Diyos marhay na pagkaaga po. Bangon Banwan! Ang bungkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Maarangkada man ang mga reports hali sa OKFM News Patrol. Mata na kamo, asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan! Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arong kan laing, Bicol Express, Ginataang Santol at Coco Jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central, yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com.
Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Refill, kalimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit na disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay, yung bukol na sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Mga tugang, dainan niya to poproblemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod ning hulita igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market. Mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagud iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kumukan sa udan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa ilong mga paninda sa kantidad na 100 pesos na al-aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupanaga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa St. Joseph Drugstore, CSI Supermarket, WeCare, Curement at Lovens Drugstore. Ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Care Essential Oil Roll-On. Ito ang may ginger at mint oils para sa banayad at preskong pakiramdam. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Waziwash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Waziwash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Waziwash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Waziwash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega
Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Defex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arog kan laing Bicol Express, ginataang santol at coco jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central, yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeals, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga suging supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious, the Stevia Company, ISO certified and world-class quality. Sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay may ng Zebros. Dito sa Zebros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Zebros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Zebros. Sa Zebros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Zebros. Dito sa Zebros, sasakyan mo'y laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tent, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Zebros along Diversion Road, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Retail, Kalibahan, mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay, yung bukol nga sa puwitan ko, mga piso siguro. Kasi ngayon, gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CVS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Malinaw,
puso na nadadangog sa Kabikulan maging sa enterong kinaiban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras 38, makaagi po ang alas 10. Hep, hep, hep! Time out muna mga kabarkada! Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa! Alcalde sa kusina! Kaibahan ang sa indong paborito, uunpa kay do! Bert de los Martires! Alcalde sa kusina! The best sound trip, urulay food trip! Chika, Toramax! Asin iba pa! Alcalde sa kusina! Kompletos recados! Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OK FM. So live it in peace, live it in truth, live it in love. Why don't you live each day like it's your last one? You take control of your emotions, all your doubts and fears, and just laugh at the world and all its sadness. Replace joy for those salty, bitter tears. 'Cause you've got one life to live, so give it your all, give it a lot, give it your best shot. And then you greet every day with a little love in your heart. You go and do all the things you desire, all the things you dream of. Because today is the beginning of a brand new life. You have to fail sometimes in order for you to succeed. You got one life to live, so live it in peace, live it in truth, live it in love. If you're feeling down and out, let's sing. If you're sad, I'll make you laugh. And if you become puffed with too much pride, remember that everything must pass. You've got one life to live, so live it in peace, live it in truth, live it in love. Give it your all, give it a lot, give it your best shot. I said you got one life to live, so live it in peace, live it in truth. Why don't you live it in love? I said you got one life, that's all you get, so you better make the best of it. You got one life, that's all you got. So be sure that you make it a lot. And just remember what goes around. Napapabayli kami, Papa Bert, digdi sa Kalye San Sebastian, Isarog, City Heights, Naga City. Sarong-harong da dyan na nag-aarasal niya tilapia. Si Nilia, katabang man dyan si Auntie Nene, yaw man da si Badung.
Nagbabaray Papa Bert man ta nag-aasal ning tilapia ngunyan kayo ng tugon, magiris ning kamatis, may sibuyas, may dutdutan at tawyo saka lemon. Takadakol ngunyan ning tilapia day namo nang paraharanap ning sira sa kadagatan ta ang mga parsira ngunyan nakukurog magpasiring sa dagat ta naglispot na kang Pilipinas. Ang lipot digdi sa tuya ay dugay na ang lipot na dumas sa Amerika, saka sa ibang lugar. Pero ang lipot digdi, di pwedeng pabayaan, pwede kang makurog. Ako nga kung minsan maghapon naka-jacket, nagtatakig-takid naman kita sa lipot. Ay tako nagkataon lang bago akong kasal. Alas 4 pa sa ng hapon, sasabihan ko na sa kong misis, ni, turog na kita, tatungka na kita. Ano ka naman niya? Oras niya ning pag-mirindal niya ng spaghetti, matururog na. Alas 4. Kaya, iko pala ning Calisio San Sebastian, dyan sa nagko-cross sa Isarog, City Heights Subdivision. Ining medyo makaganang kanta, saka naglagting na, saka maganda boses, siya si Lou Rolls. Ayan, ang programa ta, ipagtataka pabistuta daw ang mga singer. Aram mo ining si Lou Rolls, nagsikat po ining maray, pero aram kong din ang gayon nindo bistungon yan. Tini kaya kang 2006, ini po nagtalikod sa kinaaban at the age of 73. Taga Chicago siya, Amerikano siyang black American. Louis Allen Rolls was an American singer, songwriter, actor, voice actor, and record producer. Sabi yan sa Wikipedia. Biro mo nakapag-release siya ng 60 albums, nakapabaka ng 40 million records. Aram mo kung singer kang iyan ang sa imong performance, very successful ka. Takala ko ito ng mga amigong singers na matitibay man. Dahil nga nakakasarok pa ng plaka, sige lang ang kanta sa si Digo nga inipinsan ko ni si Digo, dahil man ni Maanggos. Ini dating singer sa kuyan, kung araw nindo ang inapod na Dewey Boulevard. Ngunyan inapod ng Ruas Boulevard. Kadakol dyan kay tumin ni mga nightclub kang mga taon until 70s or 80s. And saro siya sa mainstay o nagkakanta siya dyan ining si Digo na Valencia. Dahil ang kanta kay ni, medyo nakakawig man sa mga Eddie Peregrina, yung mga local, maganda sa boses. Kaya lang kang medyo nagkakaedad na siya. Siyempre, pag nagkakaedad ka baga, nagluluya naman ang boses mo, ang timbre. Nakaisip siya pong magbalik na sa Naga, digdi sa lugar mi. And tanganing dahil mawaraan sa iyang hilig sa pagkanta, nag-concentrate siya sa mga karantaan kung igwan ng pigbibilaran. Maray na nga nitalibring niya ang galyeta, saka nga ang salabat. O yan ang pinsan kong si Digo Valencia na dating sikat na parakanta sa Dewey Boulevard. Ngunyan, yaon digdi nagkukonsentrar na sa Santa Cruz. Ining si Lou Rolls namundag kan December 1, 1933 sa Chicago. And nagadan sa ospital, duman sa Cedar Sinai Medical Records Office, Los Angeles, California. Hinuli man siyempre sa kamatian. One Life to Live, balik kay Lou Rolls, pamunga na bilang, susundan niya kang Love Boat. Para sa mga mabararutungo niya, Love Boat. Exciting and new. Come aboard. We're expecting you. And love, life's sweetest reward. Let it flow. It floats back to you.
It's an open smile on a friendly shore. It's love. It's love. Yeah, love boat. Soon we'll be making another run. The love boat promises something for everyone. Set a course for adventure, your mind on a new romance. Yeah, love won't hurt anymore. It's an open smile on a friendly shore. It's love. It's love. It's love. It's the love boat. Love Boat by Jack Jones. Oras na unyan, 12 minutos antes maga alas 11. Ang oras na yan natud sa kanabot kan Cabral Bicolandia Supermart. Atud man yan kang DMSQ Serman kang Orinal na Master Square. Atud man yan kan CBS Express. Pati lamang kang iba pang mga advertisers niya tungo niyan. Pati na ini pa lang ko yan ay ining FSJ Pasalubong na na-feature pa lang sa unang hirit. Pabutan ko nin good morning. Nagkailingan kami ni Madi. Kaya ko naging tabi si Paning June. Nagbabakal ako ning turon digdi sa Ortega. Ining Ortega, pamangkin niya ni Kuya, ni Kagawad Louie Ortega. Ay kabisto mi man yan, ay nagluluto ning turon digdi sa may Ojeda de Fort sa dukot lang nagayo sa may lanob kaning Mercury building tayan sa diri yang kamang Ortega. Kaya may barbakan tima lang yang lute ay nagtitinda ning turon na masiram. Itong adjust lang pero ano mo kaya ang turon masiram mong pag ubal ang batag na sa abas sa kamaragsik itong kuya itong pigpatos. Nagdadayo ako dyan, babakal ako ng turon, nag-agi si Madi. Si inapod na Golden Mama kang FSJ. Ay tara niya ako Madi. Ay ugmang niya kami, na feature niya sa GMA ang FSJ Pasalubong na advertiser na sa OKFM. Kaya sabi man ni si Padipati, piglalakaw na ang opisina niya ining Milestone Insurance. Malaog man ang commercial digdi sa OKFM. Grabe nga ang commercial sa Indo, kalakol. Kaya malaog naman nga kami dyan. Kaya salamat na lang kay Pading June San Juan kang FSJ Pasalubong Central. Ang sakuyang aking nurse kang DOH na assign sa Sipukot, nagtugon sa kuya ngunyan na gritundaan mga parantabay sa mga barangay kang Tula-Tula and Salvacion, Sipukot. Magkataid po ngayon, Papa. Tadyan niya ako nag-stop over kan sa kuya ngayang biyay pasiring sa San Vicente, Sipukot. Tapos siya may gamit dyan na motor na single motorsiklo. Siyempre may opisina bagaan DOH sa sentro kan na Sipukot. Pag madumana da siya, siyempre ay may mga nurse baga kay sa baryo, nak-assign ang aki ko sa San Vicente Sipukot. Pero kung sa daga ka maagi, tanibang biyay dyan sa San Vicente Sipukot, sa dagat sa San Miguel Binagaagi. Ay kung sa daga ngaya, ang biyay mo nga pa Kalagbangan. Pag abot mo yung Kalagbangan, ito yan medyo elevated ng lugar kang Sipukot. Kung sa indong natatandaan kay itong mayo pa ining mga tara na ining tinampubagang ko yan, na aling sa tara na nag-agi. Kang kita nag-aragi pa sa Daet, ang pag naglaw ka na sa Sipukot, pagali mong Villasar, maagian mo itong guro may mga bangin-bangin na garo kalangkawan, hiling mo na ang mga nyugan sa ibaba, o iyan ang parting Kalagbangan. Pag abot mo nga dyan sa may Kalagbangan, malaw ka nga dyan, ang aagyan mo nang ang Tula-Tula sa kaan na Salvasyon. Diyan nga ako nag-stop over na medyo sa distansya nga, mapagalman, napahingalo nga ako.
Diyan ang ako nagkakakanta, may mga karihan pa nandyan. Ay masiramon nga mga luto, palibasa na sa bukid. Manlamang yung mga halo ning kung ano ang gulay nga, talagang fresh kong gulay. Diyan nga ako nagkakakan sa tula-tula o kaya sa salbasyon. O niya ako, gigritol mo, di man niya ako kita bisto. Ay, kadakol kang yung paradaong dyan nga, Papa. O, kaya salamat na lang sa indo dyan na, mga taga-tula-tula, mga taga-salbasyon. Sa pag-atindir man nindo sa aki kong junior, Bert man yan, Bert Junior, na pag-atindir man nindo, salamat na lang. Pati na dyan sa San Vicente, Sipokot. Pag-abot ko man pati nga duman sa San Vicente, kung minsan nga may luto nga, libre nga ang pangudtuluman, kadakol nga pagkakan. Mga sira na fresko, pasayan, kasag, ay ano na sa bukid, sagana sa pagkakan. Ano man niya ko ang mga luto dyan sa kuyan, sa tula-tula, saka sa kuyan, salbasyon. Ay mga gulay nga yan, masisirang ang bangot. Mga guna na ang bangot nga, guna. Sinabawan na guna. Iyan nga ang mga panira dyan. Pagabot ko naman nga sa San Vicente Sipoko, mga tanggigi, yan. Kumisan nga may an-8, mga darakulang pasaya, abo, na nagkakadarako dyan sa San Miguel Bay. Pabutang kumaning maugmang pagantabay dyan sa second floor, Gulayanda, dyan sa Naga City Public Market. Yaon dyan si Greg, si Riman, si Lala. O yung nagtitinda na sindaning Repulyo ngayon yan. Naka-tune in sa OKFM. We didn't find it there, so we moved on. Child in Memphis, then I heard of work in Nashville. Didn't find it there, so we moved on to a small farm in Nebraska, to a gold mine in Alaska. So we moved on. Now we've left Alaska because there was no gold mine. But this time only two of us moves on. And now all we have is each other, and a little memory to cling to. And still you won't let me go on alone. I know you're tired of following my elusive dreams and schemes, for they're only fleeting things, my elusive dreams, for they're only fleeting things, my elusive dreams. Jean, Jean, roses are red, all the leaves have gone green, and the clouds are so low
you can touch them, and so come out to the meadow. Jean, Jean, you're young and alive. Come out of your heart to dream, and run if you will to the top of the hill. Open your arms, Bonnie Jean, till the sheep in the valley come home my way, till the stars fall around me and find me alone. When the sun comes a-singing, I'll still be leaning. Jean, Jean, the roses are red, all the leaves have gone green, and the hills are ablaze with the moon's yellow haze. Come into my arms, Bonnie Jean. Okay FM! Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mabiopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Engie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OK FM. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Ditex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Kung bahala, may Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bunsa. Huwag ka lang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. From Surf.
antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangon presyong wise pa. 550 SRP lang. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arong kan laing Bicol Express, ginataang santol at coco jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central, yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Lifebuoy. New Lifebuoy antibacterial soap now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. So I sing you to sleep after the loving with a song I just wrote yesterday. And I hope you can hear what the words and the music have to say. It's so hard to explain everything that I'm feeling face to face. I just seem to go dry, but I love you so much that the sound of your voice can get me high. Thanks for taking me on a one-way trip to the sun. And thanks for turning me into someone. So I sing you to sleep after loving. I brush back the hair from your eyes, and the love on your face is so real that it makes me wanna cry. And I know that my song isn't saying anything new, but after the love, I'm still in love with you. So I sing you to sleep after loving. I brush back the hair from your eyes, and the love on your face is so real that it makes me wanna cry. And I know that my song isn't saying anything new. After the Lovin' by Engelbert Humperdinck, ay dulot talaga yan sa mga parantabay na bakulang digdi sa Naga City, bakulang sa Camarines Sur, Bicol, kundi sa ibang lugar sa Kinaban na napupuyat pati magantabay sa tuyata. Halimbawa, duman sa Amerika, duman sa East Coast, sa West Coast,
ay banggi duman na kita bagalig di udto alas 11:08 duman mga alas 11:08 maning banggi. Pag nag-usar sila kanilapod na daylight saving time itong may mga saving time sila duman. Kung minsan inipong alas 11:08 digdi ay duman mga alas 9 pa sa naning banggi. Malata kay itong nagrepikin na ang alas 12 ning udto sa tuya ay New Year yan duman sa New York parati kong pidadalan niya sa CNN ni Happy New Year na duman ta alas 12 na ning matanga sa New York timing man nag-upload sa kuya si Ed De La Rosa ali sa kuyan sa LA unya ko nagdadalan man niya ko ta ako maski mapang niya sa Amerika para dalan niya ko kang pag New Year niya sa New York ta magayunon. Maski yaon nang niya ako dito sa Los Angeles, nagdadalan ako. Di sabay kami nagdadalan. O yun ang baga niya ako, sige na papurto kang baga niya ako dyan sa New York. O kamo niya ako dyan sa Los Angeles, ay, aloy pa nga Jir. Tangon niya alas 9 pa sa nangaya. Ano niya ako yung taas? Sararo ka mo sa Amerika, iba-ibang oras nindo ay palibasa niya kahiwas nga kan Amerika. Nagkakanya-kanya yung mga oras niya, bala man nga sinda. Ayan istorya ni Ed De La Rosa. May mga programa na duman sa New York nagbagong taon na sa Los Angeles alas 9 pa sa nadaning banggi nag-aasal pa nga niya kudig dining barbecue at yung pangyari di bagong taon. Istoryan ko na muna kamukan tungkol sa kamutakan ng panahon. Medyo may raot po nin na panahon. Nagpatanid ang pag-asa na sa posibleng panibagong mga pagbaha ninuli sa low pressure area sa Mindanao area. Sigon sa Weather Bureau, ultimong nahiling ang low pressure area 100 kilometers southwest kang Cotabato City. Yaon da digdi nakapalaman da digdi ang Intertropical Convergence Zone na nakakapekto sa Mindanao asin Palawan. Ay di harayo bagano. Ay kita na sa Bicol, sinda Mindanao and Palawan. Pero halat-halaton tan dagdag pambareta. Magdadaradaning uran ang tail end kang frontal system sa eastern section kang Southern Luzon. Unay mo na, nagraot na eh. Ang low pressure area o sa may Cotabato, pero ang epekto da, magdadaradaning frontal system sa eastern section kang Southern Luzon, arog kang Camarines Sur. Nagraot na eh. Mantang malipot na duros asin pag-uran man ang mamamatian sa ibang parte ng Luzon, dara kang duros na amihan. Yan. Ngunyan baga maliputon ang amihan, ano? Ara mo ining amihan na ini, kung dahil lang ko na nagpaparauran, iyon na ang pinakamasiram na panahon. Kung yaon ko ng init, pagkatapos lipot ka na panahon, ay nag-ugma na magparalakaw-lakaw. Ay lalong-lalo na kung dahil yung pandemic, natatandaan nindo ang buhay takan mapaning pandemic. Saka amihan na dahil nag-uuran, itong may init, pagkaaga mainit, pero ang duros yaon, nakasweater ka. Masiramon mamasyar sa baryo, masiramon mamasyar sa mga sityo, magbisita sa mga amiga na nagluluto ng panira, asin dumang ka makikikakan. Tango niya na may pandemic, ay day ka pinong parturtuktok. Sisa nga yan, si Chugi mo nga, mabirbisita. Ay, sabi mo, may pandemic ko niya para birbisita. Umukrong lang siya sa arong ninda. Ano lang birbisita yan na, at yan, mag-urulak kita digdi. Papuli yan. Yan ang pandemic ko niyan. Durulagan. Ako nga din nakakabisita sa mga amigo ko, baka niya ako ma-misinterpret ako. Umano man ngayon digdi, baka may darang kuyan yan. Alawado nga yan, hamag na yan. Oy, Madam Rose, birthday dyan sa Shara Store. Happy birthday da aki, Madam Rose. Si Dar Bon Encinas nagantabay mo niyan. Dar, kumusta ka dyan, Dar? Sirman, sa iba pang nag-text sa tuya. Morning, Papa Bert, pabati po ang apo ko. Birthday niya ngunyan, si Jingjing, si Bising po ini, Cantambo, Pamplona, Camarines Sur. Sa iba pang nag-text, ay si Cyril Abila nagantabi niya sa Dinaga Kanaman. Diretso ko naman si Emil Tordilla, pati naman si Juliet
Bermeo Hiruna. Pati na si Professor Dan Hiruna dyan sa Dinaga. Kumusta ka mo dyan? Si Tess Gomez Gallardo dyan sa Ria, Kamaligan, Nagantabay. Kumusta ka lang dyan, Tess? Batiyon mo man si Ditay Gabriel, Malu and Laarnin na nakatune in ngunyan. Pati na si Francia Bars na nagpadarang package sa mo. And to you, Papa Bert. Ano, nagpadar sa kuya? Ano daw yan na Araw mo daw ayan bagang mga padarang regalo. Maski nga kaya mo man bumakal kayan. Iba ang feeling kang ikapigre-regaluhan. Lalo-lalo na kung mga balikbayan boxes, may nakapangaran sa imo. Iba ang feeling nga, ikaw maugmahon. Maski nga pwede mo man bumakal. Iba itong pinagpapadarang ka ta, iba ang kaugmahan. Si pinsan mi pa lang dyan sa Ateneo Avenue, si George Vargas. Dating sikat na tanod dyan sa Bagong Bayan Sur. George Vargas and family, kumusta ka na lang dyan? Darling, you can count on me till the sun dries up the sea. Until then, I'll always be devoted to you. I'll be yours through endless time. I'll adore your charm sublime. Guess by now you know that I'm devoted to you. I'll never hurt you, I'll never lie, I'll never be untrue. I'll never give you reason to cry. I'd be unhappy if you were blue. Through the years my love will grow. Like a river it will flow. It can't die because I'm so devoted to you. I'll never hurt you, I'll never lie, I'll never be untrue. I'll never give you reason to cry. I'd be unhappy if you were blue. Through the years my love will grow. Like a river it will flow. It can't die because I'm so. Sa tiyan papatugtugong ko na kanta ka na Beatles na Let It Be. Dahil ang nag-produce kan sunatang iyan, although kinanta kan na The Beatles, ang nag-produce kaya nagadan po kasulma sa sarong prisuhan duman sa Amerika, sa California. Siya si Phil Spector. Saron siyang music producer and convicted murderer. Yan lang. Kaya mangalas ka mo kung ano ta nasa preso. Tayo po naging kriminal. Kaya itong kasikati kang Beatles, ini po music producer. Yan pa lang Beatles, ano? Liban sila sa mga parakanta baga sila, nagigiribo sila ng kanta, may kapartner pala niya sa negosyo. Yan inapod na music producer. Yan sunatang Let It Be, ang nag-produce ining si Phil Spector. But sabiyon, ikaan nag-asikaso kang pag-compose kayan, pinag-compose kang Beatles, pinag-record, and ika nag-promote, sagod ika nagpabakal sa kinaban. Ay sakat na masulungon yan. Kaya nagyaman sila dyan sa kanta lang na Let It Be.
Ang kapartner kang Beatles, yun na si Phil Spector. Liban sa pagkipagpartner niya sa Beatles, naging kapartner niya man sa pag-produce ni mga kanta, ang Righteous Brothers. Itong nagkanta baga kan Unchained Melody na naging theme sa pelikulang Ghost. Siniman mga kanta ni Tina Turner. Sa kasikatan ni Phil Spector, ini nakikipag-date sa mga sikat na artista sa Hollywood. Sagud na nagigo siyang encounter ki Lara Clarkson. Magayon na artista sa Hollywood. Sa kadimalasan na dalaga ng buhay. Ini po nagadan niya. Sagud na convicted siya kang 2003. Asin napriso siya sa Department of Correction duma sa California. Ang mga pinagkumpos niya, pinagproduce niyang mga kanta, although na man pinagsabi ang mga titulo, 20 sa top 40 kang 1961, siya ang nag-produce. Ini ko tanam, grabe ng pagkabilyonaryo kani, kundi nagtinunto. Naging, taguminadan kaning tao. Ngunyan nagadan siya sa loob ng prison at the age of 81 sa day maaraman na dahilan. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be. I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Yeah.
Bago pa lang kita malingaw, may pinapabutan man kita ni na pangungumusta. Lalong-lalo na ngunyan na malipot ang panahon, garudeng gay nagpapararuluwas. Diyan ini sa San Roque, Calabanga, si Kuya Jimmy and Ate Sena del Puerto. Siguro pirmi na lang sinabawan ang panira dyan pag-aro kaning malipot ang panahon. Garo masiramon ngunyan ang sinabawan na shell, shell na may ubos sa kamuti. Pagkatapos, yan mga sinabawan na payo, ng pampano. Pagyaman ka baga dyan sa Calabanga, garo nagsisiram na kan sira dyan. Yan ang mga marine na panira. Pag-aro kaning malipot ang panahon, naka-sweater, naka-jacket, maigup kaning mainit nun sabaw, kumusta na lang kamo dyan? Siriman, aram mo ang kuyan, ang kusog nin alo niya dyan sa may parting San Miguel, pagkatapos ining sa mga manggugun, ining sa may tamban, idarkulan alo dyan, maduros, makusog ang duros niyan. Sabi bagakan mga gurang, ang duros ngayang amihan, haling niya sa Siberia. Dito na lang sinabing Russia, iparayuman lang niya ako yan. Ang mga duros na nagapulas duman sa Russia, Siberia, Korea, Japan, iwinawarak man digdi sa Pilipinas, kaya namamatitaan na lipot. Kung kita nga ni nalilipot digdi, siguro niya kung nagkakakururog naman ang mga tao duman, nagyayelo ng intero. Duman nga ni sa video yung pinag-post kantugang ko duman sa Germany, sa ang Germaning lugar, inapon nindang Black Forest. Itong balkon ninda, mga bintana ninda, na dati nagtuturo pa lang nin uran. Ratyang kayan, yelo na, matatagas na. Pinaparakol nga ni nagkakahurulog si mga, kuya, matatagas na yelo. Sabi kan tugang ko, namimiss kong yan panahon niya dyan sa Naga. Kadtunge, grabe ang pilalarga kung yan pasirin sa Germany. Ngunya na pirmina sa ng yelo. Ay namimiss ko niyang buhay nga sa Naga na medyo mainit. Nakaurok-urong sa nang kami digdi sa Laugan Harong, duman sa Germany. Well, inabot na kita nin oras para mag-surwayan sa alkalde sa kusina, Bert de los Martires po. Salamat kan sa indong pagantabay.